Kahapon pa mo kasugod. Pila no? 1,000. Ha? 1,000. 10,000? 1. 1,000? Ah, ganda. Meron pa mas malaki rito. 2,000. Ay, 2,800. Sila rin mo, sir. How much now?
Pila man po na? 35. Oh, yan mahal. 35. Mahal. Wala pa mga ito, malilimutan mo nito. Buyag, ma'am. Wow, ganda. Palit na naman, kaya makatulog ka. Tama naman yun. Asa ba kani? Ah. Kani? 4,000. Ano sama na? Antorium. Ha? Sige, Family of Regala? Aridale. Family sa Aridale. Regala? Oo. Yung bilite, yung mga itong bilite. Pila man po na? 15? Mahal. 15K. So yung bilite. Nasaan may binitay Ano niya? ito no? Kani, tagpila po din. Kani. Kani? Ah. 4,000. 4,000. Sino nga na? Antorium. Nakalimot ko. Sa kadaghan sa Sa kadaghan, sa kadaghan. Oh, ganda rin yun ha. Alam mga gwapa, lagi niyo mong display ko, hindi. Ay, hadlok, ayaw niyo. Hello. 15K yun daw eh. Ay, pila may dahon. Ala ka na, ro? Ay, nag-green na tong isa oh. Nay, isa. Mao ni old left leaf, sir. Hmm. Kani mo iyak niyo. Nadaot na gigawan na ko Nadaot man. Nay, 10 na to. Ayun, yung gamay, gagmay, andun. Ang ahanto, diri mo? 10K daw. Ito, gulay oh, murag salad oh, salad. That's fine, sir. Ala na, ina. Pila man po din? 1.8, sir. 1.8, murag salad ah. Hadlok, ayaw niyo. Ito, ang black cardinal, magkano? 5, sir. Ha? 5. Five. Madag 4, 5. 4.5 daw, black cardinal. Ay, maumanap ka ng sensitive. Yung lagi. Ikaw, Thailand na, dili na Dili loko. ko kayo na ako, ma'am. Gamay kayo na pagpalit na ako, ma'am. Ako na ngayon nag-ipropan. Ako gamay ng punta sa bahay. Kanina, daot lagi. Pagkuhan. Ikaw Nainitan na Ano naman po na? Splendid doon, ma'am. Super bomb, magkailangan sa akin super bomb. 3.5, sir. 3.5. Madag 3,000. Hindi ko guguna. Yes, ma'am. Bilite. Bilite, ma'am. Tingnan mo. Oh, malagi oh. Let's see. Money yan yung oh, money ang pag-ino. Ay, pag-sobat yun kami. Ano, kami. Yung nakatulog na Itong ano, sa mana, hindi bilite na. Bili. Sama- Jennifer. Jennifer? Oo. Halo siya sa Barbilite of FB. Florida Beauty. Ano ba? Oh, halo Murag siya. bilite na. Oh, halo siya sa kwan. Hybrid na siya, ma'am. Mura naman siya kasi boss. Pila man po na? 8.5, sir. 8.5. Mahal po. El Choco. El Choco? Yeah, wala. Laki naman. Ito, magkano to? Kaya 1.5, sir. 1.5. Alam mo, sa tinood lang, literally, naglibaw ko. Ah, naglibaw ko. Ano yung hindi mo tanong? Grabe, hindi ko pa, ha? Pero, Ata? pag pila naman yung malumena ni Moro nga na. Ni, Ha? Toto. mahal gapon. Uy, ang laki nito oh. Airplan. Laki yung airplane ah. Hindi lumalaki yung airplane ko sa Pila man po na? 800, sir. 800 oh. Hala, oy, nagbuka man yung mga tanong. Ha? Meron dito maliit oh. Gamay, gamay oh. Gamay. Sold na raman. Gamay ka na. Ha? Nasold na na, sir. 4.5. 4.5? Yung liit. Gamay. Ang ganda rin ito oh. Five? Kamay, wala na yung line. Naay kami, ma'am. Tama. Palabihan. Lagi. Kamu, makakita mo sa akong dagwa. Abi ninyo, nagutututok ko. Kwarta, no? Ay, wala. Ay, oo, lagi. Promise. Ano yung mga
Kana, kailangan ng ano yan, yung mga vitamins at mga ano. Kung hindi, nako. Sir, ang Nya ka na, kinanglan dito na isang light. 35 pa. Ay, gamay pa. Ayun, gamay. Tanan na nga in love sa iyang tanong. Choco Impress na. Nga. Pili na choco caramel marble. Barigipit? Caramel marble yan. Caramel marble. Ah, Wala na. 5. Saan siya? Cream of frost na. wow. Malamunin pala yan. Manumilan eh. Bang klase ah. Uy, What dahon? uy, sensitive boy. Cream frost. 35. Ay, dara. Kali siya? Gani, kung ani ka ng Zamora Queen. Zamora Queen. Wala na ano ko yung bago. Oo, Zamora ano. Queen. Sige na, ma'am. Pilihin mo na. Siya man eh, kaning Jennifer ni? Dili Jennifer no? Juniper. Dili. Ah, dili? Lain. Dili na Juniper. Dili lain. More ka mag-anak niya siguro. Alam mo na, parehas lang. Pero si gwapo no? So, kapag suwan mo. Ano na. Sili ko. Kana react mo ha? Basta lang kayo, ha? Shit. Mamodot naman yata. Jessica. Grabe. My God. Mga gwapa yaha, oo. Oh, bonsai na. Bonsai. Kung saan man siya? Ah, because. Siya, pagkatapat mo. Yun o. Napay tayo. Napay tayo pagmura. Magtinuktok siya. Magtinuktok ko. Mupalit ba? Hindi ka mapabudol, ma'am. Ay, lisod na. Yan. Si Astro, maraming kayo.
Nyo tong black rin. Nyo to? Dili? Ah, dito sila? Ah. Yun, ikas ko na. Kung nag-free na kaya? Nanginaw. Hoy, ordinaryo ba na nga ng mga gwapa man na oh? Hello, Mga gwapa kayo oh. Ay, talong ragi hapon. Kasi bago oh. Wala na nilang dahon lagi. Ha? Yellow? Marami doon. Kaya ano yan? Kay ma'am si ano? Oxygen. Ayan? Yellow? Yellow yan eh. Oh, yellow. Karo. Ano? Ha? Karo. Babagsak na naman. Ano? Kawi-kawi lang? Ibang Kulot to. Ano kulot? Kulot siya. Daw yan, isa. Parang mahirap palagaan ang orchids, no? Sure, yan ay mahirap talaga. Mahirap? Yung vitamins yung Oo nga, lupa hindi niya lang yung matipa. light. Yung light, kailangan Yung, yung templahan ng light. tignan mo, kukurutin, no? Ano, delikado yan pag nakontrap. Yan ang pinaka-rare. Ito rare, ito rare. Yan. Rare yang makita dito. Itlog na lang kulang yan. Itlog para maging ano, omelette. Ayan. Ayan, sili. Oh my God. Yan, pwede mo pang kainin. Eh, hindi mo pwede kainin yan eh. Ayan na. Hoy, ikaw malay na, Jesus. Ginoko. Imo ne? Ibo ka ni? Ah, daghan na siya. Pila no? Oy. Eh, pila? Ha? Ha? 2,000? Bahal. 2,000 daw. 1,500 daw. Wala, talong. Ang dami niyang sibling. Papaya, paino, sili. Wow, ganda. Ito maganda. Makakain natin. Eh, baragita Oh, na. ganda. Parang malunggay yan ah. Yan yung ano, ano na ang pangalan yan? Asan na tingala na?
Snowball daw yan. Snowball? Snowball ba din? Snowball daw. Yan ang father ng mga begonia. Siya. Mr. Begonia yan. Ay, nandiyan pala siya. Di ako, ayang ko ano? Si, saan na yung ano niya? Sleeping photos. Sleeping. Ayan. Sleeping photos na ano, variegated. Anong magyapon mo? Anong magyapon mo? Uy, nandito pala siya. Ay, dito siya ano. Hi! Wala. Wala kadungog. Matagka na ba vlogger, oy? Nadaga na. Ayan. Wow, guwapo kayo niya. Nanay bunga. Nanay bunga dahil. Oh, nanay bunga na. Sama ni siya? Chinese pomelo. Pomelo. Chinese pomelo daw. Pila na? Anong Chinese bumili? Halin na na. Nalin na. Nanay nagparasyon na. Ang dami kuan. Nami napoy cardinal avocado. Nahas avocado. Parang baga ano. Sa
ang gagmay. Wala. Hindi pa naman mga gali, uy. May years pa yan. Produce by Pinyo. Mas, avocado. Pili sa sir. Oh, okay na. Jerford, dahil inano ko, dumami na. No? Ngayon. Yung firm na inano ko siya. Ano yata? Diyan ka mo. Ang gaspang mo. Gina mo, shampoo eh. Yun sa ano eh. Nagkaasin. Ano na ba? Tsaka ito iba oh. Tingnan mo, iba yung ano niya. Na? Yung kanyang fern, iba parang gulay no? Pwedeng ka unon? Parang salad ha? Murag salad. Murag lettuce. Oh, murag lettuce. Bigay mo na ng 5 na. 5K. 5K o 5K. Sa... Yun ba yan? 1, 2, 3, 4. Sagat to the bones. Hmm? Sagat to the bones. Magkano yan yung ano yan yan? Maliit. Ito? Ah. Nahalin na. Ha? Tanghali na rin. Nahalo na? Oh, bilis ah. Hindi yung palit. 4-5 na. Yung gamay yung nandun. 5 lang ito, sir? 5? 3 na lang to. Gumay. Uy, ma'am. Di po ito, sir. Sige na. Hindi pwede sa araw yung mga bilad. Delikado na. Hindi pwede na. Laylay ang tagiyan. Dili pwede. Oo, laylahin. Wala Dili may pwede. Facebook din. Naa, unira ha. Hindi pwede mabilad no? Para sa dang. Ang sorry. Dili pwede mabilad. Kunya, kinanglan yun ang Pwede light. siya shaded, ma'am. Shaded. Shaded lang pwede. Kaya Pero may filter pa, enough no? light. Enough light. At least 10 hours nga na. Ano lagi ko? Kaya ako man kay sa gawas ramang guna na mo, pero shaded. Pero na-shade. Ano, Okay. filter. Yan. Anad siya sa gawas na. Gusto naman yung araw din yan, pero tamtaman lang, no? Hindi masyadong mainit. 3 na lang na ito. Gamay. Di madama, ma'am. Yapin na itong bilit eh. Ha? Yapin na itong bilit eh. Magkano? Bili tayo ka na. Sige. Hmm. Madalagi. Dili mo dog treated to ma'am promise. Kana o kadto 10. Oo. Sige na. Kani, pila man din eh. Gambay man, namurag. Namamatay naman na. Ha? Mura lagi Ano, nga sakit. Sakit Hindi, oh. nabitik ka ng, nakalimot mang hukong spray, ma'am. Naay ka ng manalang bangan. Grasshopper? Ito mo, dili, black siya, nga yan, kauno ng udlot, na magbubo siya, nakalimot mo pang spray o Yan ang hirap dyan. Maano kainin ng ano. Nakalimot mo spray o bushwag na kain larga magbubo. Kinanglan yun na ang buswak every time. No, dili every time. Kwan, ma'am. At least, once a Ngayon, month. ako nagkaasim ito. Hmm? Nasunog lagi siya. Asa school. Hmm. Siya. Nakuan
Wala na, ano siya, oy. Nalintan nga, wala ko rin na ano kung pagadian ni ate ko kasal ba. Oo. Ten na lang yun, kana o kato. Kamay. Madala, gina. Gusto ka. Tugod ka. Ayaw niya? Ayaw, Kapawi sa mana. Sige ayaw, na. ayaw niya? Pwede na ikat yung dulo, oh. Pwede na. Yan na lang, cut ang kukuhanin ko. Kanina lang, oh. Kuhain lang na, oh. Putlon na lang. Putla ninyo. Oh, magkano? Ha? Ikat yung putlon. Tuloy mo na. Oh, Ay, pila. mga sir, nagpapal makagpapal. Kanya, putlon ka na niya. Oh, pila man ang putlon. Kaya ka na. Yan na, sir, doon ka na ayaw. Hindi, ka na lang akong palitin. Ka na naputol. Pwede na, may pila ka daon naman, oh. Upat, ay tulong. 1, 2, tulong ka daon. Oh. Tulong ka daon, bitaw. Pila ni, pila ni. Five, sir. Ah? Five. 5. Kana lagi yung katong kamay. 7 ba ni? Sobra na. Sakto lagi. 11. Sakto. Sakto lagi. Relax na nga. Pila po? 50 din. Ang mga ano eh. Halo. Bunot lang. Nag-start na kay supplier of Kuhan. Hindi. Hindi Saan? lang ka nag-sterilize. Yan. Kana. Kinuha mo na lahat, ang dami nun. Saka-saka niya tutupin. Ha? Pwede na yung dala ko ang isod na. Isod pa. 500 lang. Go. Jesus. Kana lagi. Ano ko display mga aplaw eh. Ano lagi ba? Lagi yung ta. Bahal naman yun, basta-basta. Ikaw na ang Dolyar. Dollar naman ang presyo niyan. Ikaw makatulong sa akin, makabayad ng tuition. Oo nga eh. Mahal naman yan. Good deal na yan, ma'am. Hintayin mo na medyo ano na, magbabago na yung isip niya. Maging 10 na lang yan. Wag Sa naman daw. katagalan talaga, ano rin yan, dahil dadami na. Yan. Yung maliit na lang ang palakin natin. Oo, pwede. Kaya lang, ayaw niya ibigay ng 3 sabi ko. Hindi, kalikasan ko rin na. O, 3.5. Grabe naman siya, oh. Ma'am, yung Oh, late, oh. Tingnan mo yan, ang laki na, oh. Oh, bakit? Oh. Eh, mas maliit yun. Oh, bakit yun? yun kasi kinuha ko na sa ganito. Kinuha ko na siya. Ganito din yun. Malaki yan, eh. Five, oh. Yan ang palagay natin. Ang mahal naman yan, eh. Ayan, ayan.
na lang. Wala naman akong dahon na malaki. Eh, mamamatay din naman ito. Ito talaga sila. Ito na. Ito na. Grabe. Sa mag-survive. Masusunod, sabihin ko ang turas na huwag naman yung pag-stay. Wala nga kasi. Ba't ka ba maghihirap kung yan ang... Ayun na nga mahal eh. Hindi lang nga. Bigay mo ng mura yan. Kaya ko rin. Kasi yung 25, pero ito din. kunin mo. Nak, may tubo naman 20. Magaling kang Magaling niya, dalawa daw, 50. magaling kang gumawa ng My anak. God din, sobra. Galing niya. Magaling negosyante ito. Iba pa yung drama niya, iba pa yung technique kayo. Galing. Sige lang, 25 lang yan. 25 na. Ito. Hindi, 25 yan lang. 28 pag yan ako. Sige ka, bahala ka, 28 25. nga lang. Kaya si 28. Lasya. Baka bago pa yung isip, mababa pa yan. Pag di pa naman sila alis dito. Tana. Baka maging 5,000. Oo, yan. Hanggang dyan lang talaga ako. Binayara mo na to? Oo. Basta no? Sinukat ko na yan. Hindi pa, 25 lang. Hoy, basta no? 25 lang. Una ka na, biya mo para lato, dyan nung comprar. Eh? No. Ha? No, magbabago pa isip niyan, oh. Mga ilang ano pa yan. Pag-change pa daw ang... Balik na lang tayo natin. Hindi Magsunog na kayo lang talaga ako piccolo. magbabago. Yun na talaga yun. Bahala ko. Totoo talaga mamaya. Troppo caro. Siya perdere. Andiyan mo yung Manila pa. Oh. Manila? May lakad pa tayo, di ba? Kasi si Sir talaga yun noon. Ano noon? Hindi pwede. O, tama na yan. Huwag ka naman tiyaga dyan. Makamatay pa yan. Ayan o. Naku Ano? Alam niya mamatay yan. Ha? Alam niya, baka mamatay pa ko. Alam niya. Di balikan kita Baka dito. mamatay. Mamatay. Kaya nga. Baka Kaya ma- pinigyan kita ng kundi. Baka mamatay raw yan. Oh. Alam niya. Kuya mo na talaga. Oh. May lang may malaki yung malamang sa... Hindi ka lang ako. Ang kulang talaga. Ang kulang, ha? Ano siya? Stay na lobo mo yan? Stay na lobo? Stay na lobo ng barigete? Oh, yan. Ang ganda, oh. Meron palang barigete na stay na lobo mo. Pero bumalik na yung isa. Green na, oh. Marini. Bumalik na. Hindi yun ang bagong list. Si Ayan. Sir, tsaka ito, maganda yung kasunod. Talaga si Sir, Oh, magkano naman dyan? ito, 25 din. Ay! Ha? Bahala na. 2,000. Isang motor na. Talaga. Ikaw talaga? Ako, lagi mong inaano, ha? Hindi, sa sunod na lang na display nila. Maging mura na eh. Hoy. Ano yan? Okay, magkano naman yan? Ano yan? Puro ka man siya, oy. Eh, magkano?
Ganda na. Itong magkano itong black cardinal nyo? 5K, sir. 5K? Pwede na makat. Ayan. Okay. Yung maliit. Yung maliit, ito, na 3,000, na 3,500. Ito, ana. Itong bana. Yung card dito. Di na, ayan na. Wala nang pwesto doon. Diyan mo lang kaya. Magkano natin? Sublitan to. Ano